Ang ayoko dito sa salad stop yung hanggang ngayon wala pang branch sa SM Clark. I mean, pasalamat pa rin ako at nasa Pampanga na kayo ha. Tagal ko kayong dinadayo sa Maynila. Pero girl, palagi kayong blockbuster kasi mapa-online orders or dine-in talagang ang daming kumakain dito. So I think it's about time na mapadpad na rin kayo dito sa Clark. Hihintayin namin yan. Dun sa huling video ko, grabe, sobrang daming mga tao rin yung nagre-request na sana makapag-branch out din kayo sa mga lugar nila. Eto tayo ng 10 AM, marami na agad pila. This is their menu at ang gusto ko dito, marami kang dressing na pwedeng pagpilian. At sa mga nagtatanong on my previous video, yes po, meron sila ditong calorie count per order. At eto yung breakfast namin for today. Yung salad wrap natin ay howdy. This has oat breaded chicken, tomatoes, cheddar cheese, eggs, romaine lettuce, red onions, and a smoky ranch dressing. At dahil malaki yung mga salad wraps nila, pwede siya for sharing. Yung salad bowl naman namin ay kokoro, which comes with a sesame lime dressing, tapos nag-add pa ako ng wasabi honey dressing. It is super colorful. Ang gandang tignan. Meron siyang pan-seared salmon and soft-boiled eggs, yellow pickled radish, edamame, corn, red and white cabbages, pumpkin seeds, baby spinach, alfalfa sprouts, and warm na tricolor quinoa. It's super filling, it's tasty, and it's packed with protein and fiber. Sa drinks naman, first time kong itatry itong Choco Loco. It has banana, chocolate, oats, and peanut butter. Ikaw, ano ba yung go-to order mo sa salad stop?